Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng beef bulalo. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Kailangan natin dito ng beef shank o yung tinatawag nating bulalo, ng napa cabbage o pechay bagyo, ng sweet corn. Gagamit din tayo ng long green beans, ng sibuyas, ng buong paminta, patis, at ng Knorr beef cube. Bukod dito, kakailanganin din natin gumamit ng tubig. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients, kasamang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang pressure cooker. At ilalagay na natin dito yung sibuyas. Ilagay din natin kaagad dito yung buong paminta. At pagkatapos ay papakuluan lang natin ito ng mga 3 minuto. Makalipas ang 3 minuto, isa-isa nating ilagay dito yung bulalo o yung beef shank. Pabayaan lang natin itong kumulo. At ngayon, ilalagay na natin yung ating Knorr beef cube. Gumagamit ako nito nang sa ganun ay buong buo yung lasa ng baka dito sa aking bulalo. Haluin lang natin ito at pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating pressure cooker. Papalambutin lang natin itong ating baka o yung bulalo sa pamamagitan ng pag-pressure cook ng 40 minutes. Sa puntong ito, ready na yung bulalo. Malambot na ito. Pabayaan lang nating matanggal muna yung pressure dito sa ating pressure cooker bago natin ito buksan. Hahaluin lang natin ito ng dahan-dahan. Sa sobrang lambot na kasi dito ng baka, kapag hindi natin dinahan-dahan ng paghalo, baka maghiwalay ito. Mas maganda kapag pre-present natin yung bulalo ng buong buo. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung sweet corn. Nakakatulong itong ating sweet corn na magpasarap dito sa ating bulalo. Isang sweet corn ang gamit natin dito na hiniwa ko lang sa 5 maliliit na peraso. Pabayaan lang natin kumulo uli yung sabaw at pagkatapos ay lulutuin lang natin ito ng 15 minuto. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung long green beans. At isusunod natin kaagad dito yung patis. Nasa sa inyo kung gaano karaming patis ang gagamitin. Haluin lang natin ito. Ituloy lang natin ang pagluto ng 5 minuto. Pagkatapos, i-arrange na natin yung ating sariwang pechay bagyo sa isang serving bowl. At ilagay na natin ito doon. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana ay may natutunan kayong bago tungkol sa pagluto ng beef bulalo. Kung meron kayong mga tanong, suggestion, o kung gusto ninyong i-share yung inyong pamamaraan sa pagluto ng bulalo, mag-iwan lang kayo ng comment. Huwag niyo sanang kalimutan na i-like itong ating video. At kung maaari ay paki-share na rin ito. Iniimbitahan ko rin sana kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Nang sa ganon ay ma-notify kaagad kayo kapag meron tayong bagong recipe na na-upload. Ito na ang ating beef bulalo.
Tara, kain na tayo.